So for today, we're going to discuss Unit 3. Nasa Chapter 3 na tayo kasi 'di ba yung Chapter 2 yung business plan and then yung Chapter 1 introduction. So, Chapter 3 na tayo. Business opportunity seeking, screening, and then seizing. So for lesson 1, yan, opportunity seeking tayo. Entrepreneurial imperatives and sources. So here, meron tayong 3S of opportunity spotting and assessment, entrepreneurial opportunity seeking, and then sources of opportunities. Okay. So, syempre, kaya tayo nag-business, ayan, dahil may mga opportunities. Okay, so after this lesson, after this discussion, we should be able to propose solutions in terms of products and services that will meet the need using techniques on seeking opportunities. So, syempre, bago tayo magkaroon or actually, ang mga businesses, bago sila magtayo ng isang business or bago sila mag-isip ng products and services na gusto nilang i-offer, nag-check muna sila kung may mga opportunities nito sa market. Okay, so we have these guide questions. List down five products and services that are in high demand these days. So yun, mag-chat lang kayo sa chat box kung ano yung mga tingin yung five products and services na nakikita yung in demand, especially in this pandemic. Yan. Ngayong pandemic, ngayong may COVID, ano yung mga tingin yung five products and services na in demand ngayong pandemic, these days, yan, this year. And then, ano yung mga reason behind that? Bakit tingin nyo in demand sila? Ayan. Let's see, ano yung mako-comment natin. Yan, chat nyo lang sa chat box. At least siguro kahit isa lang, isang product or services na in demand. And tingin nyo bakit nyo nasabing in demand tong product na to? Okay? So, sabi ni Jessa, alcohol, yes, in demand talaga 'yan, especially nung mga unang-unang araw ng naalala niyo ba, 'di ba, last year, March din 'yon. Ayan, siguro parang exactly March 14 ata or March 13 or kahapon. Kahapon ata yung last na dineclare na bawal nang lumabas ng bahay. Ayan. So, sabi ni Jess sa alcohol. Ayan. So, dati sa pag bumibili tayo sa grocery, dalawa lang yung pwede nating bilhin. Face shield. Ayan. Mga kailan lang, ayan, na require ng aside from face mask, kailangan may face shield na din. And then, yan, yung mask, hindi mawawala. Ayan. Nowadays, ayan, siguro isang taon na tayo nagsusuot ng face mask simula nung um, sumabog ang Bulkang Taal. Nag, nagsuot na tayo ng face mask. And then, PPEs, kasi kailangan especially ng mga frontliners. Yes, yan, mga PPEs. And then, ayan, house or office disinfection. Yan, to maintain cleanliness and safetyness in-house and workplace, sabi ni Liave. Ayun nga, PPE naman, sabi ni Ventura. And then ni Del Rosario, sabi niya, face mask. And then, ano pa ba? Aside from that, yung vaccine ngayon. Ayan, pinaka-demand ngayon ang vaccine. And also, yung swab test for the service. Yan, in demand na rin ang swab test and then yung mga saliva test. Yan. So, ang reason, dahil nagkaroon ng pandemic, kailangan natin ng mga protection nowadays, especially yan, alcohol, mask, face shield. Ayan. And then, para makapag-travel tayo from one city to another city or another country, kailangan natin ng PCR test. And then,
ayun, ma-disinfect tayo in total. Okay, what are the factors that would greatly affect the purchasing behavior of consumers towards the said product and services? Tingin ko isa sa mga factors ay nangyayari, yung nangyayari ngayong ngayong panahon. For example, yung pandemic, isa sa mga factor, mga fortuitous event. Yan. And then nagbabago din yung trend, nagbabago din yung pangangailangan ng mga tao. Dati hindi nila kailangan ng face shield eh. Dati hindi natin kailangan ng mask. Ngayon kailangan na natin. No? So nagbabago-bago ang pangangailangan ng tao from time to time. Or nagbabago din yung mga preferences ng mga tao from time to time. Okay, so we have 3S of opportunity spotting and assessment. Spotting business opportunities involves the incorporation of a framework that will help the entrepreneur decide on an ideal product or service that will be offered in the market. Before coming up with an ultimate product or service, an entrepreneur must go through opportunity seeking, opportunity screening, and opportunity seizing, which are all necessary for searching for his best business opportunity. So, ito yung 3S, seeking, screening, and seizing. So, first, opportunity seeking. So, syempre, bago tayo mag-create ng product, we should know na or we should observe kung meron bang opportunity para sa sa business na to. Ayan. So, yun na, yung first step in starting up is an idea as to what kind of business opportunity that will be taken by any budding entrepreneur. Ayan. So, ano ba yung i-consider natin sa pag build up ng business? Baka tayo magbe-build ng business. Syempre, una, alamin muna natin yung needs nito, yung pangangailangan ng business na to or pangangailangan kung bakit kailangan gawin tong product na to. And then kung ano yung mga problemang nakikita natin sa kapaligiran natin, ayan, kino-consider din natin. So yon, example na lang yung vaccine. Ayan, bakit nga ba siya ginawa? Bakit ginawa tong product na to? Siyempre, kailangan siya nowadays para sa community natin, para sa mga kababayan natin. Kaya ginawa tong product na to. Kasi may problema. Yan, ang problema natin yung pandemya, yung COVID-19, kailangan solusyonan. So, kaya sila nag-create ng vaccine. Opportunity screening, second step, yan requires adoption of analytical skills. So, screening opportunities involves the ability to select best opportunity available. So, this step would depend on the various internal and external factors. So, ano yung mga factors? Siyempre, kung yung availability ba nung raw materials, yung skills ng mga tao or nung mga professionals na gagawa ng certain product na to. Ayan. And yung mga machine and equipment na gagamitin natin para maging possible yung product na naiisip natin. Opportunity seizing, the last step, is the decision-making phase of spotting business opportunities. After laying down all the opportunity available, yan, the last step is for the entrepreneur to seize his chosen business opportunity. So, kunyari, isa sa mga opportunities din na napili natin or isa sa mga gusto nating i-focus ay yung mga target market natin. So, for example, ngayon, um, siguro yung may mga COVID-19 yung target natin. Yan, kaya gagawa tayo ng vaccine na exclusive para dun sa mga, ano na yun, sa mga may mga COVID. Ayan. So, para ma-maximize natin yung mga analytical skills natin, ma-exercise natin yung mga knowledge and experiences na nag-gain natin from incessant learning and or yung mga past na trainings natin sa paggawa ng product na yun. Yan. When we say entrepreneurial opportunity seeking, ito yung mga innovative opportunity seekers. So, for example naman, bilang entrepreneur,
Ayan, lalo na kunyari common yung isang product, napaka-common niya. Yan, dapat is as an entrepreneur, naghahanap ka ng ways kung paano siya maging patok sa masa or paano siya bibilhin or magugustuhan ng mga consumers or customer natin. So for example, ah, sa barangay nyo lahat nagbebenta ng basahan. Ayan, since innovative ka, ang basahan na in-invent mo ay hindi lang basahan katulad ng basahang binebenta ng um, ibang kapitbahay mo, no? Yung basahan mo kusang natutuyo. Ayan. So, napaka-innovative mo sa part na yon. I-showcase mo yon, yung opportunity na yon na yung basahan ko kusang natutuyo. So, more likely ang mga tao sa'yo bibili kasi kakaiba yung binebenta mo eh. Though common product siya, pero meron siyang special skills or special feature na mako-compare mo or madi-differentiate mo sa ibang basahan na binebenta ng kapitbahay mo. O kaya sa iba naman, 'di ba, yung last time ata, yung iba't ibang klase ng face mask. Merong eco-friendly na face mask, meron namang seasonal na face mask. For example, nung Christmas, ayan, yung merong nauso na face mask na parang may Christmas light, umiilaw, ganyan. So, yon mga ano yon mga entrepreneurs na nag-iisip na kung paano magiging unique yung services nila or yung product nila. So, syempre, bago sila nakapag-come up sa ganung idea, chinek muna nila kung ano yung mga naging problema. No? Kasi di naman lahat ng product na existing ngayon ay perfect na. Meron pa din yung may kulang. So, yung mga entrepreneur, ayan, gumagawa sila ng way kung paano nila na-upgrade or na-update yung mga product and services na yun. So, we have several means and method to discover business opportunity. So some have to understand the consumer needs. Ayan, kailangan natin isa sa mga opportunities or method ay yung alamin mo kung ano ba yung pangangailangan ng mga consumer mo. Ayan. While other have to look at the wider picture of the business industry by analyzing the trends and market patterns. So isa sa i-check natin kung ano ba yung trending ngayon, no? And then kung ano ba yung nauuso. To further understand this subject matter, the different sources are laid down for a detailed discussion. So we have the external sources. Ayan, meaning pag external sources, outside to ng company. Kumbaga, hindi na dito involved yung ano, yung yung nasa loob ng company nyo. For example, yung employees, yung mga shareholders, yung mga equipment nyo sa loob ng business. Ang pinag-uusapan dito, yung nasa labas ng business natin. Kaya siya tinatawag na external sources. So, organization is not alone in the business environment. So, it is always surrounded by some factors like mga customers, ayan, mga other companies which can be a threat. Ayan yung mga competitors natin. Ayan yung mga external sources natin. So, pwedeng pwedeng consumer or yung customer, pwedeng yung mga competitors natin, or pwede rin naman yung mga sister companies natin or yung mga sosyo natin na other businesses or yung pwede natin maging collaborator. Ayan. And then, syempre yung government, ayan, mga external factors din yan. And ano pa ba? Mga distributor, ayan, yung mga supplier nyo, pwede rin maging factor. Yan. So, here are some forces naman, no? Yung demographic, meaning ito yung dun sa business plan natin, yung demographic, ito yung pertain to people or generation population itself. Ayan. Economic factors that intertwined with the purchasing power and spending behavior or of the consumer. So, sa Pilipinas, ang mga spending behavior ng Pilipino, once na na-receive na nila ang sweldo nila, automatic, ilang araw lang bilangin mo, ubos yan.
ganyan ang mga Pilipino. Kung magkano ang sinusweldo, ganun din ang ginagastos. Which is sa Japan naman, ang ayon sa research, ang Japan naman, kalahati lang ng sweldo nila yung ginagastos nila. Kalahati yung sinisave nila. Kaya sobrang malaki ang savings ng Japan. Pag sa Pilipinas naman, kung magkano yung sinusweldo nila, ganun din yung ginagastos. Ganun yung behavior ng Pilipino ganun yung spending habit nila or spending behavior. So, pasok din sa economic natin, yung GDP and, ayan, mga VAT, growth rate, inflation, yan. Sociocultural, yan, linked with the different factors that affect society's value and preferences. Yan, mga cultures, mga norms, mga traditional, um, mga naging tradisyon, ayan. So, dito papasok yon. Yan, mga paniniwala, mga beliefs and preferences ng bawat bansa. Technological, ayan, so we need to know kung gaano ba ka-advance ang technology na available sa country natin. And then, yun, syempre, for sure, mahal to, no? Mahal yung pagpapagawa ng sarili nyong equipment para dun sa product nyo. Ecological, ayan. So, kung available ba yung mga natural resources natin, which is magiging part ng raw materials natin, available ba siya? Or, kunyari, ano ba siya, meron bang permission sa government para gamitin mo yung natural resources? Political and legal, ayan, syempre papasok dito yung mga laws and rules and regulations na pwedeng maka-apekto sa business operations natin. So, syempre, yung pagbabayad ng mga business permits, iyan, yung mga legal na rules na dapat nating sundin pag nag-ooperate na tayo ng business. Ayan. So, yun. Ayan. So, meron tayong mga samples dito, no, ng per economic, yan, demographic, sociocultural, technological, ecological, and political and legal. Yan. For example, sa political and legal, yung mga DTI, registration is needed. Actually, sabi nila, hindi mo masasabing legal ang isang business kung may DTI siya. Kasi ang meaning lang kasi ng DTI is para lang mapakita ng isang business na to yung service na pwede nilang i-provide. Madalas kasi yung ibang businesses, porque may DTI ay hindi talaga siya legal. Kasi baka iba yung service na pinrovide nila sa DTI or iba yung nakalathala or nakalagay na service nila sa DTI. Pero meron pa pala silang other services, no? Ayan, for example sa mga pyramiding, no, para yung iba kaya sila may DTI para lang mapakita na na legal sila pero hindi kasi minsan ang nilalagay lang nila sa DTI nila na nagbebenta kami ng product na ganito, ganyan. So, pero meron pala silang pyramiding. Yun pala yung dahilan kung bakit umiikot yung isang businesses, yung pera nila sa loob ng business. Ayun, hindi nila nasabi na may ganun pala silang klase ng activity. Yun, pero pyramiding pala siya. Pero ang nakalagay sa DTI nila to sell lang ng products, ganyan. Yan. Pero hindi nila nalagay sa loob ng DTI nila kung ano ba yung activities, no, para makabenta sila ng product. Yun pala pyramiding sila. So again, hindi lahat ng naka-DTI ay legal. Kasi dito lang naman nakalagay kung ano ba yung service na ino-offer nila. Ayan. Kasi mamaya, meron kayong nakikita porke may DTI, yun na yun. Kasi mamaya, hindi pala yun yung parang pang front lang nila to eh. Pero iba pala yung activity na ginagawa nila. Hindi pala yun yun. Internal and, ayan. So, nasa internal naman na tayo and then, micro-environmental resources.
Okay. So, iba yung ano ha, um, I think yung sa taas, yan, macro environment yon. Pero ito naman, external to eh. Yung customer, suppliers, and then resellers. Ayan. Mga ano to, mga external. Pero micro na sila. Ayan. Kasi meaning ng internal, nasa loob ng isang business. Pag external naman, ayun yung nasa labas ng business. So, itong customer, ayan, nasa labas to ng business. So, external to, considered as external. So, baka nagkamali lang si Kuiper. And then, supplier and then reseller. Yan. So, ano natin to, tawag dito, i-disregard natin yung word na internal. It should be micro-environmental resources lang. And then, yung sa taas naman, ito, micro-environment lang to. Ayan. I-disregard natin yung external. Okay? So, pag external, ayan, ang pinag-uusapan yung outside ng business. So, yon yung mga government, mga customer, supplier, basta outside ng business. So, when we say internal, ayun, ang internal naman about sa mga employees, shareholders, yan, machines and equipment sa loob ng company. So, yun lang naman yung clue. For this one, i-disregard natin yung word na internal. Kasi hindi internal ang customer. Labas to ng business. Suppliers, yan. And then yung resellers. So, for pero micro to, micro environmental resources. Okay, so for the customers, yan, syempre, ito yung pinaka dahilan kung bakit bakit tayo nagtatayo ng business. Yan, dahil may mga customer needs, no? Tsaka ito dapat yung number one na pinag-aaralan natin. Kung ano ba yung gusto nila, ano ba yung pangangailangan nila. Ayan. And ito yung patuloy nating dapat pag-aralan kasi nagbabago din yung preferences nila. So, pag nagtatayo tayo ng business, dapat meron tayong target. Yan, meron tayong target market or yung natawag na target customer din. Yan, para makapag-focus tayo kung ano ba, kung paano natin i-design yung product natin or yung services natin. Kasi pag sobrang malawak yung target market natin, for example, lahat ng age target market mo, lahat ng behavior target market mo, buong bansa target market mo, magiging sabog yung product mo. Hindi mo alam kung paano mo siya i-design kasi ang dami mong kino-consider. Unlike na kunyari ang target market mo lang certain age, kunyari yung mga teenagers lang. So pag damit yung product mo and then yung design ng damit mo, edi pang pang teenagers lang. So mas makakapag-focus ka, mas mapapa-improve mo yung product mo. And then supplier, ayan, syempre, 'pag nagtatayo tayo ng business dapat meron tayong parang meron na tayong reliable supplier. Dapat may available na tayo and also dapat meron tayong alternative na supplier din. For example, hindi available sa kanila, dapat meron tayong um, alternative na supplier. And also, dito, mine-maintain din natin yung good relationship with the supplier. Kasi baka magkaroon tayo ng discount someday. And then, if in case na hindi pa available yung cash natin, pwede nila tayong pautangin. And then, next month na lang tayo magbayad. So, mine-maintain din natin yung good relationship with the supplier. Resellers, ayan, sa ibang business, meron silang resellers. Kumbaga, ito rin yung tinatawag na mga distributor natin. Yan. For example, yung product natin, hindi naman talaga siya, wala siyang mga physical store. Ayan, kumbaga, nabebenta lang siya kasi may mga nagbebenta ding iba. Yan, mga tinatawag na resellers tsaka mga distributor. Yan, ayan yung mga bumibili ng mga wholesale, tapos binibenta nila. Ayan. Middlemen are essential in aspects of promotion, sales, distribution, and financial mediation. So, pag may reseller ka din, maganda din siya kasi mas napapalawak mo din yung lugar na gusto mong i-market. Ayan, lalo na pag marami ka ng resellers. Kunyari, meron kang reseller for Las Piñas, meron kang for Imus, Bacoor, and then may other cities.
So, competitors, isa rin sa mga dapat nating tignan. Ayan. So, kunyari, common masyado yung ano natin, yung product natin. Kunyari, yun nga, basahan ulit. Ayan. So, lahat ng kapitbahay mo nagbebenta ng basahan, sila yung competitors mo. So, dapat, um, as a business, nag investigate ka din kung ano yung nangyayari na sa kanila. Kunyari nakita mo, bakit ang dami-dami bumibili sa kanya ng basahan? Ano kayang meron? Dapat ini-investigate mo yun. Baka yung, ano niya, yung basahan niya iba-iba ng size. Merong medium, merong large, merong small, no? Kaya maraming pumipila. Okay, so iti-check mo din yun. So gagawa ka ng way kung paano ka magpo-promote ng sarili mong product. Okay. So, ang tinatawag doon yung benchmarking. Benchmarking yun. And also the general public, meaning yung kahit hindi mo customer, ayan, kailangan mo ding i-consider. Kasi baka may effect sa kanila yung product mo. For example, nakakasama pala sa kalikasan yung product mo. Masyado siyang toxic. Then, may effect yun sa general public. Baka makalason yung product mo or yung pinoproduce na usok dun sa factory nyo, ayan, baka may effect siya sa general public. So, dapat i-check mo din kung ah, eco-friendly or nakabubuti doon sa mga taong malalapit doon sa factory nyo. And so, again, we have the six macro environmental. Ayan, demographic, economic, sociocultural, technological, ecological, and political and legal. For micro, which is actually external din, we have the customer, supplier, resellers, competitors, and general public. Ayan. So, we have here the opportunity seeking entrepreneur imperative and sources. So, yung parang yung pwede nating kuhaan ng data din, no? Like yung industry market disparities. Ayan, kumbaga as a whole yung market dapat nating i-check. Yan, yung mga laws and regulations. Yan, dahil not constant ang laws and regulations natin. Yan, dapat patuloy tayong nagma-market research. Nagbabago-bago din ang consumer preferences and interest ng mga consumers and customer from time to time. Depende rin sa events and situation ng isang bansa. Yan. Also, nagbabago din ang interest nila and preferences pag nagbabago din yung sweldo nila. Ayan, ay isa sa mga factors. Technological discoveries and advancements. Siyempre, from time to time, meron ng mga nai-invent na mga bagong technologies. Anong effect nito sa business? Siyempre, kailangan nating makasabay sa mga improvements na to. No, for example, yung nangyari sa Nokia, nakaano ba sila, naka-cope up ba sila with the advancement tsaka yung mga um, pagiging techy ng mga tao. Ayan, dati keypad lang tayo, ngayon touchscreen na. Yan. So, ito yung mga activities na pwede natin sagutan sa sarili natin. Yan. What business do you intend to pursue? I think nasagot na natin to dun sa ano natin, sa assignment natin, no, sa Creeper, sa essay. Meron tayong three business names or products and then yung bakit mo napili yung business na yun. So, maaaring someday, di ba, yun yung naiisip mong business na itayo. List down 5 applicable resources of opportunities and briefly explain how these sources would help you in your endeavor. Yan. So,
Isa sa mga iche-check mo din yung mga social media. Nakikita mo ano ba yung mga nagte-trend na product ngayon. Nung nakaraan ano yung mga kakapasok pa lang or kakasimula pa lang ng ng pandemya, ang dami may mga dalgona coffee na. Ayan. Yung recent ata yung yung air fryer ba yun? Ayan. So ang dami din bumili ng air fryer. So yun. Yan, yung pinaka-best resources or yung sources na pwede natin pagkuha ng information or ng mga datas natin, yung social media. Okay, meron ba tayong question doon? Okay, so let's proceed na sa ating isa pang lesson. So, opportunity screening. We have 12 hours. So, at the end of this lesson we should be able to propose solutions in terms of products and services that will meet the need using techniques and screening opportunities. Ayan, ito. So number 3, have you ever experienced evaluating choices in your life? If answer is yes, what difficulties did you encounter in doing such? If no, what difficulties do you think you will encounter in case you are asked to evaluate your choices in life? So ano yung mga naging choices mo in the future? Siguro ito, let's be specific kung ano yung strand na naging choices nyo. Ayun. And ano yung mga difficulties na na-experience mo nung in the process of choosing? Ayan, chat lang natin sa chat box kung ano yung mga, ayan. For example, yon yung mga, kung anong strand yung napagpilian natin dati. Ako dati, ang gusto ko talaga dati, maging engineer. So, ayun. Parang last choice ko ata yung pagiging accountant. But then, ayun, ang naging um, na-encounter kong difficulties nung nagmimili ako. Syempre, uh, yung pera, ayan. Kasi 'di ba, di naman tayo ganun kayaman, kaya kailangan doon tayo sa practical. So medyo magastos ang engineering. So dahil libre naman mag-aral ng accounting, ayan. Though libre din naman mag-aral basta mamili ka lang ng tamang school na libre. Ayun. So napunta ako sa accounting, ganun 'yun. Okay, ngayon, dahil since magka-college na kayo, ano yung um, top 2 na lang siguro, top 2 na courses na gusto nyong kunin? And then, yung difficulties ng pagpili nung courses na yun. Okay, chat lang kayo sa chat box. Pwedeng direct message kung medyo nahihiya.
Okay, baka hindi pa kayo decided. Okay, so screening. Yan, kanina 'di ba opportunity seeking tayo, ngayon is screening naman tayo. So after seeking opportunities, I'm stuck between architecture and psychology. Okay. Wow, psychology and criminology, adjusting with a new set of practices within the course. Yes. Yan, dati ako din kaya gusto ko ng engineer kasi medyo mahilig ako mag-drawing dati. Ayun. So nung nag-accounting ako, di ko na siya na-apply. And also sabi nila pag mahilig ka sa math, ayun, accountancy ka daw, which is ano, which is a myth or hindi talaga siya totoo. Ayan, ang dami palang gustong mag-psychology. Actually, interesting yung psychology. Okay. Thank you, Del Rosario and Yave. Okay. Next. Yan, opportunities screening naman na tayo. After seeking opportunities comes the opportunity screening in entrepreneurship. In this phase, the entrepreneur will lay down all the list of several opportunities, no, which will evaluate prior to transforming his business idea into a reality. 'Di ba? Nag doon sa activity natin sa Quiper, nagpa-list down ako ng tatlong business na tingin yung gusto nyong business na itayo someday. And then, syempre, nagkasundo din kayo kung ano ba yung business na gusto nyong itayo. Ayan. So, parang gano'n din yun. After natin mag-seek ng opportunities, yan, ilalatag natin yung mga gusto nating businesses and then pipili tayo ng isa. Yan. It is the process of making both qualitative and quantitative assessment of business ideas, capability of producing sales growth, and promising financial performance. So, in evaluating such opportunities, the entrepreneur will use his internal and external intentions in addressing the compelling needs of the target market. The opportunities chosen may likewise be evaluated by identifying the resources, analyzing, evaluating, and developing, and then reviewing feedback. Actually, this process, sobrang popular na ito eh. Yan, laging identifying, laging analyzing, and then mag-evaluate, and then i-develop, and then um, i-review na natin yung naging resulta nung ano na yun, nung naging process na yon, naging innovations na yon, no? Evaluating opportunities, the primary reason why business fail or lack of product or market fit, association with the wrong team, underestimation of competition, and lack of capital. So ito yung mga reasons kung bakit nagpe-fail ang isang business. So kunyari hindi natin napag-aralang mabuti yung isang product. Ayan. Tapos yung mga tao or yung employees mo hindi ganun ka knowledgeable with the product na gusto mong i-propose. And then, na-underestimate natin yung mga competitors natin. And of course, lack of capital. Hindi kasi natin basta mape-perform yung mga duties and responsibilities natin or yung mga research natin pag kulang yung capital. So, after careful evaluation, the entrepreneur will therefore say no to opportunities that do not contain the following business opportunity elements. So, remarkable value to customers. So, yun nga, di ba, nagkaroon kayo ng mga suggestions kung ano yung product na gusto nyong itayo. And then, maaaring ito yung mga kinonsider nyo na factors kung bakit napili nyo yung business na yon, no? So, for example, kung may value ba siya sa customer, syempre kung may value siya, ipapatronize siya or bibilhin siya ng mga customer natin. Can ideally solve a compelling need, problem,
or demand of the market. So, pag basic necessities naman yung product niyo, okay naman yun. Since, ayun nga, kunyari food, yan. So, hindi naman mawawala talaga yun sa market and lahat naman ng tao kailangan kumain. So, I guess wala namang problema kung food. A potential cow, and then corresponds with the entrepreneurial skills, resources, and risk appetite. So, syempre, yung product na naiisip mo, dapat swak din doon sa skills, knowledge, and experiences na meron yung entrepreneur para um, mas mapaganda niya pa or mabantayan niyang mabuti or mapag-aralan niya pang mabuti yung product na naiisip nyo. So, actually, itong qualitative and quantitative assessment, encounter natin siya sa next nating chapters, no? Yung quantitative and qualitative research. So, first, we have the qualitative assessment. Yan. It focuses on gathering information, details, recommendations from other entrepreneurs in the industry. So, syempre, hindi ka lang naman talaga dapat basta-basta mag-put up ng business. Syempre, magre-research ka muna um, magre-research ka muna, mag-gather ka muna ng informations, and then mag-ask ka rin ng advices from other entrepreneur. Yan. Social media, yan, for sure, ang dami-daming entrepreneur na sa social media. Yan. So, isa dapat sa ginagawa natin yung pag-research. Ayan. So, dapat at the end of the interview, yan. Pag qualitative kasi, more likely, ano yun, interview, brainstorming with the group, yan, mga focus group. Ayan. So, ayun yung mga methods na pwede natin gamitin. Yan. So, after the interview, yan, a subject assessment may be made to indicate any of the following: high commercial potential, average commercial potential, and then low commercial potential. The second stage points, yan, ito naman yung quantitative. In a business idea's viability, used to gauge a business opportunity's visibility and desirability to attract investors. So, quantitative stage centers on the four different categories: industry or market, profitability, financials, and management team. Yan. So, itong qualitative and quantitative, mas maiintindihan natin siya in the next chapter. Yan, chapter 4, yung market research natin. Yan. So, we have here the 12 R's: opportunity screening, relevance to one's mission and vision and objective. Ayun, 'di ba? Meron na ditong mga nakapag send na ng mission and vision nila, no? Ayan. So, yung iba pina-revise ko yung actually parang halos lahat na pa-revise ko yung mission and vision nila. So, will the opportunity selected allow the entrepreneur to get closer to his or her long-term goal? So, when we say vision, ito yung long-term goal natin. And then yung mission, ito yung short-term goal natin. Ayan. So, yung ano nyo ba, yung business nyo ba, fit sa mission and vision nyo? Ayun. So, ang pinagawa ko sa iba, dapat sa mission and vision pa lang makikita na yung kung ano yung ma-offer ng business nyo. Dapat specific itong mission and vision nyo sa inyo. Okay? So, yung iba pina-revise ko na. Tapos, nagbigay na rin ako ng idea kung paano magiging unique yung mission and vision nila para sa business talaga nila. Resonance with one's values. Does the opportunity ring true to the value system of the entrepreneur? Apart from vision, mission, and objectives, the opportunity must likewise correspond with the values that the entrepreneur wishes to impart to the people. So, hindi lang naman actually product yung pwede nating i-offer. Pwede rin tayong mag-offer ng value. For example, pagiging health conscious, ayan, or pagiging confident, I mean, yan, yung pagkakaroon ng confidence, self-esteem, yan, health conscious,
Yan, pwedeng maging ganon. Or yung ano nyo, yung product nyo good for the mental health, or yung service na ino-offer nyo good for the mental health ng mga customer natin. Reinforcement of existing entrepreneur strategies and entrepreneurial interest. So does the opportunity strengthen or improve whatever existing enterprise strategies, products, and the market that the entrepreneur has? In this case, the chosen opportunity must resonate well with the entrepreneur's talents and skills that will allow him to execute his business with ease. So, syempre, 'di ba, yun nga, una pinapili ko kayo kung ano yun ba yung business na gusto nyo. Syempre, mas better na yung business na napili nyo swak doon sa skills na meron kayo. For example, um, naka-inline siya sa kung anong strand nyo. Ayan. Pero malay nyo, meron pa pala kayong hidden talent, like magaling pala kayong magluto kahit nasa ABM kayo, then mas better, 'di ba? Na kumbaga na showcase nyo or na-highlight nyo yung skills nyo. Revenues. Yan, the opportunity bring about revenues and sales potential. So, sa market research, ayan, mas makikita natin kung parang doon pa lang, i-discuss ko na kung paano natin malalaman kung magiging mabenta ba yung product natin. For example, through survey form. Ewan ko kung na-experience nyo na siya. Actually, dapat meron tayong survey ngayon. Kaso nga lang, yun nga, medyo matrabaho siya. Hindi na natin siya gagawin. Kumbaga, um, nag focus group na lang tayo kung ano ba yung business na gusto nyo. So, pag nagko-compute tayo ng revenue, pag meron tayong, kunyari, for example, meron tayong survey form, doon merong question na, are you willing to buy our product? Or are you willing um, to purchase our services? Ganyan. If, tapos may, ano doon, may option lang doon, yes or no. Kunyari, doon sa yes or no, ayan, merong 50 na nag-yes, tas may 50 na nag-no. Kunyari, 100 yung respondents mo, no? And then, meron ding part doon na yung question natin, kung ano ba yung, magkano ba yung willing nilang i-purchase para doon sa product mo. So, meron ka ding choices. Maaring 50 pesos, 100 pesos, 150 pesos, or 200. And then, majority ang gusto, dun sa 50 na nag-yes, doon, willing silang bumili ng 100. So, 100 times 50, yan, kunyari, for example, majority ng halos lahat ng 50 na yun, gusto 100 pesos. And then, pwede mo na ma-compute yun, 100 plus 50 na yes. So, meron tayong 50,000, or 5,000, 50 times 100, 5,000. Okay. So, meron ka ng revenue na 5,000. So, kaya mahalaga din yung survey form or market research kasi doon pala nakikita na natin kung magkano yung ina-expect nating revenue. Responsiveness to consumer needs and wants. Reach, and then yung range. Ayan, kung sa range naman, kung meron bang possibility na mag-expand yung market mo or yung range ng products mo. For example, ang product natin ay food. Meron pa ba kayong ma-offer na iba pang food? Ayun. Revolutionary impact. Will the opportunity create a far-reaching change in the industry, thus making more beneficial products or services? So being able to create something unique in the entrepreneurial aspect will give us successful consequences thereafter. Returns or ROI, ito naman yung sa part din ng financials din to. So, kung meron bang yung mga ininvest mong sa product, equipment, sa raw materials, babalik ba siya? Relative ease of implementation. Yan, dapat madali siyang i-implement, madali din siyang gawin.
resources required? Will the opportunity require a massive resources or can it be pursued with a little investment or capital? So, yun nga, 'di ba, yung pinaisip kong business sa inyo dapat yung maliit lang para pag ano, nag-iisip kayo ng capital, parang kumbaga kayo-kayo pwede niyong pag-ambagan, no? So, isa din sa magandang i-consider natin kung affordable ba yung naiisip niyong business para sa inyo as the entrepreneur or as investors. Risk. Yan. So, syempre, pag nagbe-business tayo, hindi mawawala yung risk. So, syempre, kaya tayo nagre-research para makita natin yung mga possible risks na ma-encounter natin. And then, kung paano natin siya susolusyonan bago pa siya dumating. Yan, no? So, ngayon, di ba may business na kayo, pwede nyo tong gawin. Yan. Para ma-measure natin kung tingin ba natin papatok tong business na ginagawa natin or kikita kaya tayo dito depende dun sa price na dineclare natin. Makakabuti ba siya sa ekonomiya or sa mga ibang tao kahit hindi natin sila customer. Ayan, yung magiging customer ba natin, responsive ba, ayan, sa mga products natin. Yan, tingin ba natin mapapa-expand pa natin yung range ng portfolio natin or ng product natin or ng business natin? Yan. May return ba tayo? Siyempre, kung meron tayong profit, dapat may return din yun. Automatic may return. Yan. Kumbaga, nabawi natin yung mga puhunan natin. Madali ba siyang i-implement? Ayan. Kung simpleng luto lang naman siya, di kayang-kaya nyo, kahit kayo-kayo lang. Available ba yung resources natin? Yan, yung mga raw materials. And then, if gagamit tayo ng natural resources, meron ba tayong permit from the government or permission from the government para gamitin yung mga natural resources natin. And then, yung mga risk, yan. So, syempre, part din ng risk yung mga competitors. So, sa iba naman, 'di ba, syempre may tatlo kayong business na naisip. Pwedeng lahat sila gawan mo ng screening. Tapos sa may pinakamataas na points, yun yung i-consider nyo. Ayan. Yan, yung 12 hours. Okay, so it's 2 p.m. na. So, let's have a quick break. Kahit mga 10 minutes lang. May questions pa? Yan. Break muna tayo, mga 10 minutes.